Gilas point guard player tinabla mga offers sa KBL ng Korea, hinahabol-habol ng mga Koreano, at tinatago-tago malalaro ng anyang Red Boosters na ipinalit kay Ren sa Abando Naispatan sa kanilang ensayo. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Matapos ang 2023 at 2024 season ng Liga ng mga Koreano na KBL ay kanya-kanyang trabaho na ang bawat kupunan upang mas mapalakas pa ang kanilang team lineup next season. May ilang kupunan sa KBL na talagang nag-all out ang rebuild at may ilan namang nagbawas lamang ng ilang mga malalaro sa kanilang kupunan. Pero hindi talaga natin may tatanggi na isa ang pag-assemble ng roster sa off-season ang pinakamahirap na trabaho para sa isang basketball team. Hindi kasi biro ang prosesong pagdadaanan dito. Simula sa pag-scout ng mga players, pagsipat ng mga availabilities ng mga ito, pag-close deal sa kontrata at pagtingin sa overall kung pasok ba sa rules ng liga ay ilan lamang sa mga bagay na dapat ikonsidera bago maidala sa isang kupunan ng bawat manlalaro, lalo na sa mga international imports na nagiging sandalan ng isang KBL team. Kung di ako nagkakamali, yung maabot ng 5 ang mga international imports dito every team, kung sana'y may 3 silang backup import na bayad din kahit pa nga hindi pa lumalaro. At speaking of recruitment ay may malaking bagay ang ating mga Filipino ballers sa KBL next season. At dahil nga mas mahusay ang mga Pinoy sa mga Japanese players, kung sana'y mas mataas pa ang offer ng mga Hapon, ay halos lahat ng mga kupunan sa KBL ay Pinoy na malalaro na lang ang nais kuhanin. Ngunit kahit pa nga ganon ay may mga malalaro pa rin na talaga namang dumidecline sa mga offers ng ilang KBL teams at tinahabol-habol ng mga Koreano. Ayon sa post ng kilalang KBL insider sa Twitter, ay gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet. Ay dinecline daw ni Gilas point guard Dalp Panopio ang offer sa kanya ng ilang KBL ball clubs. Sa ngayon ay naglalaro sa US NCAA si Dalp para sa team ng Cal State. Though hindi ganong kagaganda ang mga figures ng 6'1" Italian style Pinoy player ay hindi pa rin may tatanggi ang husay nito sa laro. Malamang ay mas may mabigat na dahilan si Kabayan kung bakit tumanggi ito sa offer ng mga KBL teams. Siguro pa pwedeng mas mataas pa sa KBL ang destinasyon nito. Malibang kay Dalp ay nililigawan na rin ng ilang mga KBL teams ang ating Gilas Young Jokic na si Kevin Kiambao. Tulad ng kaso ni Dalp ay hindi rin magiging madali para sa mga KBL ball clubs ang matamis na oo ni KQ. Dahil base sa naging laro nito sa Dubai nakaraan ay maraming mga offers na naghihintay dito overseas. Abangan natin kung may dadala ba ng mga KBL teams ang dalawa nating young players na mga ito sa kanilang liga. Samantala ay tinatago-tagong Pinoy player ng anyang Red Boosters na pamalit kay Ren sa Abando Naispatan sa kanilang ensayo. Sa pagtatapos ng kabanata ng ating kabayan sa KBL ng Korean si Ren sa Abando at ng kupunan nito na anyang Red Boosters ay naging usap-usapan kung sino nga bang malalarong ipapalit kay Rens ng anyang. May ilang mga malalaro tayong napasama sa mga rumors at may ilang idea tayong nasagap kung anong klaseng player ang kailangan ng mga ito. Ayon sa ilang mga reports ay malalarong mas matangkad kay Abando. Pero ito at bago pa ang anunsyo na mismo nga ay tila naispatan na ng mga Pinoy basketball fans kung sino itong player na pumalit kay Rens. Ito nga ay walang iba kundi ang former Terra Firma Jeep forward na si Javi Gomez Del Llano. Though iniiwas sa camera si Javi at may mga time na biniblur pa ito ay may mga part talagang makikita natin na siya talaga ito. At ito nga ang parting sinasabi ko. Ang tanong na nga lang dito, worth it ba si Javi para palitan ng posisyon ni Rens? Well, ang usapin dito ay skills. Tangan ni Javi ang shooting sa 3 na hindi pulido sa part ni Abando. Pero tangan naman ni Rens sa Abando ang inside offense, matinding depensa at hustle sa game. Pero since dahil nga sa trust ng anyang dahil sa natamong injury ni Abando last season, ay wala tayong magagawa dito.